All right. Hindi na natin patatagalin ng video na to dahil tayo po ay papasok pa sa trabaho. Ano? Nag-crop ang aking uh, ang aking uh, video na na-assemble kagabi. Actually umabot ng 30 minutes yung aking recording, but I find out along the way hindi pala hindi pala nakaka-capture ng aking uh, microphone ang buong uh, sinasabi ko so i decided na to upload it kanina and i live ko na lang mm. how are you okay ba ang ating sound meron ba tayong sound yan yeah. itong ito balita na ito dito so it, ito yung sasagot ng mga problema nyo ng mga agam-agam ninyo ito yung sagot no ng mga sinasabi ninyong uh, hindi alam ng employer. Pero hindi ito yung sagot para sa mga sinasabi ninyo na uh, depende sa amo. Okay? Kapag sinabi natin depende sa amo, para natin sinasabi na uh, wala na tayong pag-asa. So kapag sinasabi mo na depende sa amo, ipakita mo to. Okay? Ipakita mo yan. Later on po, ilalagay ko sa comment section or sa description ang link na yan para meron ho kayong gabay. Pero pag-usapan na natin yan. Okay. Sabi dito, hiring of house workers under age of 21 is prohibited. Tama, hindi. Tama. Okay. It's more on, uh, ano to ha, uh, more on uh, discussion tayo ha. Uh, discussion. Pag-usapan lang natin. Hiring ng mga kasambahay na, mas, na mababa, uh, 21 year old. Mababa sa 21 year old ay bawal, yes or no? Yes. Pero marami ho ang mga marami ho ang mga nabibiktima lalo na yung mga galing sa probinsya. 'Di ba? Sino ang nabibiktima? Kapwa natin Pilipino. Sino nang bibiktima? Pilipino mismo. Mm, 'Di ba? Totoo 'yan. Totoo totoo 'yan nangyayari ho 'yan. Kaya ho 'yan, mahigpit 'yan na pinagbabawal ng Saudi government. Sino daw po? Magkano um, daw po ang uh, Magkano daw po ang penalty? 20,000 reales po. Okay. So sabi dito, the regulation on domestic workers and alike revealed that the Ministry of Human Resources and Social Development ang tanging authority lamang na pwede makareceive ng complaint, pwede magsettle at na magmonitor ng mga violations na nag nagawa ng employer or ng domestic worker without prejudicing the other rules. Ayan. sabi dito sa bal sa batas, sa balita, ang tanging labor lamang ang pwedeng tumanggap ng mga complaint. So, saan kayo dapat tuma tumawag na complaint kapag kayo ay tumawag kapag kayo may mga kaso sa labor po. Yan ang sabi nila. Okay? According po sa bagong batas, lahat ng stipulated periods, dates na nakasulat sa inyong kontrata ay kailangan na sa Gregorian Calendar maliban na lang kung nakasulat sa inyong mga kontrata o meron pang nakasulat sa inyong mga kontrata. Pero normally po, English Calendar ang ginagamit natin. Okay, di ba? Hindi Arabic, hindi Hijri. Any condition, reconciliation, at exoneration na nagbaviolate ng mga provision of the regulation ay hindi ho magigi I will be deemed and void. Mapapawalang bisa during the validity period of domestic worker contract unless it is more beneficial daw sa kasambahay. Okay? According sa bagong regulasyon, ang amount owned by the domestic worker at ng kanyang uh, kaanak are considered first degree privilege debt In order to collect them. Ito hindi ko alam anong ibig sabihin dito. Medyo malabo. Malabo ito. Hindi ko naiintindihan. Let me know kung meron kayong idea but dito sa sinasabi nila. I-comment nyo po. Ano yung sinasabi nila dito na um, debt, utang. Moreover, the competent court will not entertain any lawsuit filed by the worker claiming one of the rights stipulated in the regulation or arising from the contract after 12 months from the date of the expiration of the contract, unless a plaintiff provides an acceptable excuse or a defendant acknowledges the right of the worker. Pero siyempre, pag kayo ho nagsumbong sa polo, pagiging naman kayo. Pero dito, they are setting some rules naman eh. They are setting some rules para hindi ho maging magulo. Yun ang ibig sabihin dito. Okay, dito tayo sa domestic work contract. Ito, napakalagang na pag-usapan natin. Article 7 ng Regulasyon, the provision of the domestic worker contract between the two parties are regulated under the concluded contract in accordance with the mandatory contract models determined by MHRSD. Dito po sa unang sinasabi nila, ito yung sa Musaned or Kiwa. Diba? Yan yung sinasabi nila, Musaned, Kiwa. Inyong standard mandatory contract ng Saudi Arabia. The approved text of the contract will be in Arabic and it's translated into domestic worker's official language. The contract is considered valid even it's not written one. O yan ha, ito isa sa mga pagbabago. Sabi dito, kahit hindi daw po nakasulat o walang sulat. Ano sabi? Considered valid daw. Nako, mukhang ano yun ha, mukhang delicates tayo doon, brad. So kahit laway-laway lang, kahit ano lang, usap-usap lang, ayan o, oh, valid daw po, valid na daw po yan. Sa so, ngayon ba kayo? Payag kayo doon? Ako di ako payag. di ako payag dyan. Anyway, moving forward, the contract must be in a limited duration. Parang one year lang to ah. Ayan, no? sabi dito, ang kontrata ng kasambahay ay kailangan nasa limitadong panahon lamang. And if it is devoid of the of a statement of its duration, kung walang nakasulat It is considered as a concluded one and renewable for a period of one year from the date of commencement duty. So parang lumalabas dito, one year contract na lang ang kasambahay. Pero kung walang nakasulat, stated na duration sa inyong kontrata, ito ay considerang, makukonsiderang magiging two years from the date of the commencement of the duty. Ayan, na, Nababasa nyo. Limited, limited duration. Wala naman po dito kontratang one month lang. Two months, three months, one year, pwede. Ano? Oh, the contract must be in a limited duration. And if it is devoid of a statement, walang nakasulat kung kail kailan ito magtatapos, It is considered as a concluded and renewable period for up one year from the date of commencement of duty. Oh, ayan. No? Oh, bakit parang nakangiti kayo? Bakit parang nakangiti kayo ngayon? Kanina, medyo ano kayo ah? Medyo sumaloob nyo ah? Okay ba yan? Okay ba yan? Comment down below, mga kabatid. Comment down na below pa. Comment down. Okay ba to? But this will be applicable for the certain you new, newly are, definitely. If you are having a uh, contract na dito, malamang hindi applicable sa yan. Sabi dito, Article 8, regulation stresses the work contract must include the following essential. Ha, ito po ha, following essential elements. screenshot nyo and then kapag may kaso ay guma ayo magbayad magbigay ang amo pakita nyo yan later on po yung link na binabasa natin ilalagay ko sa description so every time na meron kayong problema ipakita nyo yan basahin nyo type of work of the domestic worker is obligated to perform dapat daw nakasulat sa kontrata ninyo kung ano lamang ang inyong trabaho the name of the two parties Employer, the worker, and their nationality. Place of residence. Saan ka nakatira? Saan nakatira amo mo? Ang email address at contact number ng amo mo. Of a close person as well. And the national address ng employer dapat nakasulat sa kontrata nyo. The date of concluding of the contract and its effectivity dapat nakasulat. As I mentioned kanina, ano, nabasa natin, nasabi natin that it should be it has to be written on your contract. But if walang nakasulat of the duration, ano mangyayari? It will be concluded as one renewable contract into another year. Kung kailan nagkumpisa yan. Yan ang sinasabi ng batas. Okay? The wage of the employer is obligated to pay to the worker and the method of the performance. Nowadays po, in this uh, Saudi Arabia, Mandatory sa kanila ang pagbibigay ng sahot sa kambak sa mga kasambahay in a electronic way na. Hindi na pwede yung cash cash. Hmm. Hindi na pwede yung cash. The rights and obligation both parties, duration of the probation period. Ito sa probation period natin 90 days pa rin naman yan akong nagbago sa 90 days of grace period, ay sorry, probation period na mga kasambahay, pwedeng, uh, pwedeng i-terminate ng employer ang inyong uh, kontrata or the worker. Okay? Pwede nila huyang i-terminate. Okay. Tapos sabi dito, the rights and obligation both parties. Okay. Regulating daily hours. Ano daw? Ano daw? regulating daily working hours, weekly day off, overtime working hours in case and cases of assigning duty other than what is agreed upon the contract. Dapat daw nakasulat 'yan. The duration ng kontrata and how to extend and terminate it and lastly dapat merong siyang insurance. Okay. Now dito tayo sa working hours. According to Article 9, two parties may agreed in writing in regard to probationary period of the worker for not exceeding 90 days during which the employer has the right to verify the, the professional competence po ng worker na gaya ng sinasabi ko kanina, pwedeng i-terminate ng employer ang inyong trabaho kapag hindi kayo pagaling or hindi kayo pumapasa. Okay? Yan. Yan yung sinasabi ng batas. Anyway, pwede rin nyo naman pong i-terminate ang inyong kontrata during the probationary period. Tandaan nyo po, 90 days yan. During this uh, probationary period, wala kayong ESB, ha? Wala po kayong end of service benefit dito, probationary period kayo. At hindi pwedeng madala kayo sa dalawang beses na probationary period. For example, probationary period sa unang employer and the next employer probationary po. Bawal yon Okay. Working hours in vacation. Ito, medyo masakit to na maganda. Article 10 ng Regulasyon prohibits more than 10 hours of working in a day and working hours and rest periods should be regulated in a way that the worker does not work for four, more than 5 hours daw na wala hong, trap, wala hong pahinga at worship pati ang pagkain no less than half an hour during the total time of working hours. Ano sabi dito kapatid? Article 10 ng Saudi ng uh, labor ng para sa mga kasambahay. Sabi dito, hindi ho tulutan ang pagtatrabaho ng isang kasambahay ng sampung oras na dire-diretso. Okay? Or more than 10 hours. At ika, sabi dito, ang trabaho at pahinga, oras ng trabaho at pahinga ay kailangan Ma-regulate po in a, in a way na after 5 hours dapat nagpapahinga ka. Sabi dito, should be regulated in a way that the worker does not work for more than 5 hours without period of rest. So, 4 hours and then 5 hours break time ka. There should be at least eight hours continuous daily working rest or daily rest period in a day. Kung pagpalagay na natin ang sinasabi ng Saudi government dito is sabi na natin na sabi na natin na ayan may nagko comment bali wala yung kami dito. Kaya nga ho natin pinapaliwanag pero para meron kayong kapal na mukha na ilalaban sa amo nyo. Kaya ho natin sinasabi yan. Aintindihan ko naman ho ah, Aintindihan ko naman po, pero sana naman po i-appreciate nyo yung pagpapaliwanag namin. Kasi nagtatanong kayo, anong rights nyo? Pag ngayon nagsasalita kami, sasabihin nyo, hindi naman nasusunod yan. Huwag na kayo makinig. Gano'n lang yun. Yan ang problema sa inyo mga kasambahay. Yan ang problema. Kaya namin tinuturo 'to. Alam naman namin, hindi naman, eh. naman kami tanga. Tanga ba kami? Hindi naman kami tanga. Na hindi namin alam, na hindi sumusunod yung amo nyo. Alam namin yon. Pero anong reason, bakit kami nagpapaliwanag? Para meron kayong idea, hindi sa lahat ng oras nandiyan kami para pagtanungan nyo. Aga-aga nyo, nang bubuisit kayo eh. Hmm. ba? Diba? Para kayong ano eh, para kayong mga bata eh. Tinuturuan mo kayo para merong kayong laban sasabihin nyo agad negatibo. Walang asenso yung mga ganyan tao, mag na lang ho kayo. Sa totoo lang, exit na lang kayo. Tigas ng ulo niyo eh. Kaya nga ako tinuturuan kayo. Di ba? Okay. Moving forward. nasa na tayo? Sabi dito sa batas, para pinalalabas nila na hindi dapat sosobra sa 10 hours ang inyong trabaho right, right after that, meron kayong pagpapay nga. So pag natapos ang inyong 10 hour, 9 uh, hours, 10 hours, pagpalagay mo na yon. Pahinga mo na yon. Then the next day, saka ka na lang bumalik sa paglilinis. So kahit maglinis o magdumi sa baba, dyan ka lang sa kwarto mo. Pagdala ka ng mga pagkain. Hmm, dyan ka na mag-comment kay story ni Juan, di na susunod yan. Hmm. Kaya minsan nakakawalang gana mag-explain eh. Kasi pinalalakas mo yung loob ng tao tapos ganito yung comment makikita mo. Parang walang sense, di ba? Article 11 affirms the right of the worker to obtain a weekly day off with full pay. Ayan ha. Kung magde-day off ka ika, bayad yan. Sabi dyan, sabi sa Article 11. Ito, always remember, binabanggit Article 11. Article 11, Article 12. Alam niyo bakit sinasabi yan? Bakit bin sinusulat yan? Para kung may violation man ng employer ninyo, babase ang hukuman, babase ang Ministry of Labor sa mga artikulo na binabanggit dito. Yun yung punto dun. O, kasi ang mga Pilipino na sana ay hindi po ako pinapakain. Nasaan sa Nasaan sa batas yung hindi ako pinapakain? Di ba? Kaya ako binabanggit dito article. Hmm. Article 10. Ibig sabihin, kapag hindi ako, oh, hindi ako, tuturuan ko kayo ng tamang pagre -reklamo. Kapag kayo ay magre-reklamo, lagi inyong idadaan sa batas. Lagi inyong sasabihin yung batas. For example, ito ang For example, ang kaso ni Kabayan, hindi siya pinag hindi siya pinagpapahinga. Halimbawa, no? Kulang ka sa pahinga. So sasabihin mo, ah, ma'am, sir, kasi kulang po ako sa pahinga, hindi po ako pinagpapahinga ng amo ko, dire-diretso po yung trabaho ko. Pero base po sa batas ng Saudi Arabia, Article 10. Sabi dito, kay sabi sa batas, kailangan po hindi ako pwede magtrabaho ng sobra sa 10 oras, sa 10 oras at kailangan meron akong pagpapahinga. Ganon ang tamang pagre-reklamo. Lagi niyong iniaatats. Pero naintindihan ko kasi hindi niyo naman talaga alam kung pagbaguhan ka, hindi mo alam yung batas. Eh. ba? Diba? Kaya nga sinasabi na namin sa inyo para meron kayong idea. Okay? Ayan. Sabi dito sa Article 11, kailangan daw may weekly day off at bayad yan. Hindi so sobra, ay hindi bababa sa 24 consecutive hours. Isang buong maghapon yan. In the event po ng isang employee, worker, ay pinagtrabaho during his or her weekly rest, she has the right to alternative to an alternative test, uh, rest day. Palitan na lang yung araw ng pagpapahinga. O kaya naman, ibigay ng cash. Ayan ha, ayan. Kapag ikaw ay pinagtrabaho during of your weekly day off, pwede yung palitan ng araw ng pagpapahinga o kaya naman bigay na lang sa iyo ng pera. So magkano ba yung week yung everyday na sahod mo? Yun ay bibigay sa iyo. As overtime yata to double pay na yan. Article 12 stresses that if the worker service is for two years and if both parties wish to renew, the worker is entitled to 30 days vacation. Sa mga nagtatanong po dyan, ma ano makukuha ng isang Pilipino na nagbakasyon o magbabakasyon sa Pilipinas kung siya ay kasambahay? Article 12, ayan na, malinaw na malinaw na. 30-day vacation, 30-day vacation, bayad po to, bayad yan. Ito yung tinatawag nating annual leave. Okay? The worker does if the worker does not enjoy his vacation. Okay, sabi dito. Ito ha, sabi dito. Kung ang worker ay hindi magbabakasyon, pwede na niyang kunin ito ng pera. Ayan ha, malinaw na malinaw yan. Baka mamaya may magtatanong po. Kapag hindi magbabakasyon ang kasambahay Pwede nang kunin na pera yan. Magkano ba sahod nyo? Magkano sahod ng kasambahay? I'm talking about you. Ikaw, alam mo na kung magkano sahod mo. Yun din ang katumbas ng makukuha mo dyan. Yan din po yun. Okay? Ito rin. Itong 30-day vacation paid equivalent yan ng isang buong sahod mm Pero siyempre, kung magbabakasyon ka, 2 months ang makukuha mo. Vacation pay, tsaka yung huli mong sahod. Pero kung hindi ka magbabakasyon, ang makukuha mo lang dito yung compensation or cash. Okay? Ipopost ko po ito mamaya, mine, and then later on po. Oh. Ito, bigay ko na dito sa comment section. Intindihin mo, mind, intindihin mo ha. At ipakita mo sa amo mo. O ayan, nasa comment section po yung batas na binabasa natin. Okay? Nasa comment section na po. Basahin nyo lang yan. Sir John, pag din po sa mga among Arabo. Hindi ko trabaho yon te. Huwag ka ko na parang uutos ka na para ka nagbibiro. nagjo ka ba, te? Eh? Hindi ko trabaho yon. Ang trabaho ko dito, paliwanagan yung mga kagaya mo. Yung mga kagaya mo. Sorry, nanay, ha? Paliwanagan mo yung, uh, yung amo mo. Trabaho mo yan. Hindi para ibang tao magpapaliwanag. Hmm. Kayo magpaliwanag sa amo nyo. Puro kay reklamo, eh. Yung mga tao nagpapaliwanag, ginaganyan nyo eh. Hindi kayo nakaka-appreciate eh. Buti pa ibang lahi eh. Sa ibang, lahi, sa ibang bansa, pag may mga ganito nagpapaliwanag, na-appreciate nila. Tanging Pilipinas lang. Tanging Pilipino lang ang mga buraot. Kagaya nyo. Kayo mga OFW. Hindi lang kayo nakakakuha ng tamang pasahod. Nilalahat nyo na. Babastos eh. Babastos. Huwag sana kayo ganyanin ng ibang tao. Huwag sana kayo ganyanin ng mga anak ninyo. Ewan ko sa inyo. Pinapaliwanagan po kayo ha. Huwag kayong bastos. Huwag kayong bastos. Papasok pa ako sa trabaho. Alas 11 na. Pero nandito ako. Late na late. Babastusin nyo lang ako. Para kayong ano ah. Anyway, yung mga ayaw kong please, alis na kayo. Ganun lang yon, Alis na kayo. All right. So, tapos na tayo sa annual leave. Tapos na tayo sa 30-day vacation. Dito naman tayo. Kapag natapos ang trabaho ninyo, two years, completing two years, he is entitled to travel ticket to his country in the event of the final exit. He is entitled to one-way ticket and if he enjoys vacation in Saudi Arabia, he is not entitled to travel or to, to travel ticket or compensated for cash. Anong ibig sabihin dito kapatid? Kung daw, kung daw natapos nyo, okay? Huwag mo na daw, huwag mo naman daw lahati ng OFW. Kayo ang huwag lumahat sa amin. Okay, ang problema sa inyo, bata, barat kayo ng banat eh. Pag kayo ginaganyan, ayaw nyo eh. Matigas ang ulo nyo eh. Mga ano kayo? Safe saving ba yan? Para kayong mga ano ah. Pare-parehong OFW, nagpapaliwanagan dito, babastos-bastos kayo. Hindi namin, kar hindi namin deserve yan. Tigas ng ulo nyo. Anyway, dito po sa sinasabi, kung natapos ang dalawang taong kontrata, anong sabi? Ikaw ay entitled saan? Sa ticket pabalik ng Pilipinas. And in the event of the travel on, on a final exit, he is entitled to one-way ticket only. Pero kung may enjoy niya yung bakasyon sa Saudi Arabia, hindi niya pwedeng makuha ang ticket as pera. Anong ibig sabihin dito? For example, ayaw na lang niya mag-exit, gusto niya magbakasyon sa Saudi Arabia. Hindi niya pwedeng, o local vacation kung tawagin natin, hindi niya pwedeng makuha yung pambili ng ticket para perahin. Yan ang ibig sabihin dito ha. If he enjoys vacation in Saudi Arabia, he is not entitled to travel ticket for cash compensation. Hindi niya makukuha yan. Okay? Malinaw po yan. Ano makukuha ng kasambahay na matapos ang trabaho, kontrata? One-way ticket kapag exit. Plus the vacation pay. Yung 30 days paid leave. Pag siya ay mag-exit, -e ano makukuha niya? One-way ticket. Kung sakali, kung sakali, si kasambahay ay hindi uuwi sa Pilipinas, magbabakasyon, na lamang dito sa Saudi Arabia, for example, local hire, a local uh, vacation, ano makukuha niya? Vacation pay at yung sahod lang niya. Hindi niya makukuha yung pambili ng ticket. Malinaw? Hindi niya makukuha yung pambili ng ticket. Union. Okay? Article 13 stipulated the workers entitled to sick leave not exceeding 30 days in or intermittent days on the basis of the medical worker, a uh, medical report. Dito po, kapag nagkasakit kayo ayon sa Article 13, yung unang 15 days ay bayad yan ng buo. Pero kung halimbawa, umaabot ang inyong sakit No, kasi yung mga Pilipino, maraming sakit yung mga Pilipino. Oo. Patigas ang ulo. Sakit. Ang dami sakit niyan. Sakit na pagiging negatibo, nakakahawa yan. Sakit na maganoon. Mareklamo. Yan. Pag masakit nyo, mareklamo, wala akong bayad yan. Sabi dito, kung kayo ay may sakit talaga, hindi sakit-sakitan, 15 days full, ang bayad. And the remaining days will be half pay. Pero kung sakali, according sa Article 13, hindi na magamot, hindi ka na pwede magtrabaho, for example, ang inyong, uh, ang inyong uh, sa trabaho or yung inyong illnesses exceeds more than 30 days along with the bearing ticket return to his country after setting all the dues. Pwede na po kayong ma-terminate niyan. So, oh. Alimbawa, yung hindi talaga na gaga, hindi ka na talaga ma... Sinasabi po dito, kasi bawal po sa Saudi Arabia na mag-terminate ng tao na may sakit. Ang sinasabi naman dito sa Article 30, kung sumobra na sa 30 days ang iyong sakit at talagang hindi ka na makapagtrabaho and the employer has the right to terminate your contract. Pero kailangan ibigay niya yung kulang, yung sahod mo at yung mga allowances at pauwi na Pilipinas. Yan ah, malinaw po yan. Sobrang linaw. As of Article 14, it emphasizes the provision of healthcare to the worker in accordance with the regulation. Okay? O so, ayan. So hanggang dito na muna tayo mga kababayan ko at ako po ay babalik mo. 30 minutes na pala tayo. Pag-usapan natin mamaya yung iba pang mga dapat pag-usapan mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Oh, pasasaya, ako, nag-re-real talk lang ako. Ah. Pahalagahan niyo po yung mga tao nagpapaliwanag. Kasi nung kami, nung kami ho, wala pang ganito. Nung wala pang social media, ang hirap makahanap ng sagot. Ang hirap makapagtanong. Ngayon, that internet is all over. Diba? Nandiyan na yung internet pahalagahan nyo yung mga nagbibigay ng informasyon. Kahit hindi kami, pahalagahan nyo. Walang bayad ang respeto. Tandaan nyo po yan. Walang bayad ang respeto. Okay? Thank you very much. At mamaya ako, ako ay maglalay pa ulit para sa mga iba pang detalye. God bless everybody. Mabuhay po kayo mga kababayan.